Yo, what's up mga animal? Good morning, good morning. So ito na naman ang Lazada Express Delivery. Yan. So ano pang inaantay natin? So binili ko pala yan para sa aking sarili at regalo kasi wala namang nagbibigay ng regalo. Shete. So ayan nga guys, ang aking binili, binuksan ko na, winasak at ayan na guys, ang aking binili ay isang backpack. So backpack pala yan guys, para sa aking lagayan ng laptop at pang biyahe. So ayan, kulay itim, ang aking favorite na color yan. So syempre check ko muna baka may mga naligaw na dolyaris diyan. So wala talagang naligaw na dolyaris. Kung makikita nyo naman, isa ko na ang bulsa. At meron pala yung mga laklak sa gilid ba yan? May mga tali-tali yan para hindi ako manakawan habang nagbibiyahe kasi maraming mandurukot dito sa Manila. Rararararara. So ayan na guys, meron pang sakalay. Maganda yung bag, okay yung quality, approve na approve.